na may egg. Ayan. Bili ako ng egg sa tindahan sa labas. So, ayun po, mga isang linggo na pong sira yung diet po natin. I'm so happy na na-accomplish ko na ang 9 out of 15 na task ko for this day. It feels so fulfilling kapag natatapos ko yung isang task. Tapos, parang mas focused ako na ito lang dapat yung mga gagawin ko. Ito muna yung gawin mo. Huwag ka munang puro dyan, puro post dyan, o puro scan ng mga videos para sa YouTube, mga ganyan. So, hey Bar Fam! Welcome back to another vlog! Dumating ako dito sa bahay, almost 10 p.m. And then kumain lang ako, tapos pumunta na ako kila Dana kasi namatay si Lola ni Dana, hindi si Mama. Si Lola ni Dana. So, ayan guys, pumunta ako kasi last night na kami ni best friend ko ni Est. So, oras na kami umuwi at 12:30 and then nag-upload ako, guys. Ito, guys, yung in-upload ko kagabi pa, 12:30. And ang oras na po ay 8:53 a.m. Hanggang ngayon, yan pa din. So, na po, PLDT. As much as I want to upload a vlog, guys, or a video, ang hirap kasi itong itong internet namin sobrang slow. So, ang nangyayari, guys, nakakakita kayo ng dalawang video na magkasunod lagi, diba? Ganon na yung ginagawa kong scheduling ko. Parang dalawang video and then rest, dalawang video, ganon. Or dalawang video, rest, dalawang video, ganyan. Basta may magkasunod na dalawang video. Kasi, sobrang bagal ng internet, guys. Yun yung ginagawa ko na lang para mas makapag-cope up ako dun sa schedule natin. Gusto ko sana everyday na kasi parang nasanay ako nung December na halos everyday meron tayong video. But let me know down below, guys, if you want me to upload everyday ng mga vlogs and mga sit-down videos natin. So, punta muna tayo sa kitchen, guys. Magluluto muna tayo. Kasi yesterday, binigyan ako ni Lola ko ng beef tapa. Ginawan niya ako ng beef tapa. So, yun yung lulutuin natin. So, ito na, guys, ang dami. Hindi lang ito 1 kilo talaga. Siguro mga 1.5 to 2 kilograms. Ayan. So, we're gonna cook just mga mga 3 slice siguro ng karne. And guys, kapag niluluto ko itong beef na to, parang medium rare lang siya. Yung hindi siya masyadong luto. Kasi, ang bango, guys. Ang bango. Amoy garlic. Na may egg. Ayan, bili ako ng egg sa tindahan sa labas. Kasi pinabili ko sila, pero wala siyang binili. Iniwanan ko siya ng pera, pero wala. Parang yung vitamins lang ng aso ang binili niya. Sabi ko, bumili siya ng pagkain ng dogs, vitamins ng dogs, saka pagkain niya. Which is, I know naman ang bibilhin lang niyan, hotdog, itlog, gano'n. Ay, madami masyado. Dalawa lang. Dalawang slice lang, guys. Ganyan siya. Ayun. Yan. Dalawang slice para makakapag, pa tayo ng egg. At meron tayong rice. Isasagad natin yan. I'm so excited. So, ayun po, mga isang linggo na pong sira yung diet po natin. Guys. Pero si Locos, di ako masyadong nakakakain. Kasi, alam mo yung hindi ka makakain ng madami kasi busog ka pa, kakain na naman kayo. Kasi, ay nako, si Lola ko, trip lang niya. Magluto, kakatapos pa lang namin kumain, magluluto na naman siya, ganun siya. So, wala ka nang ganang kumain. Magluluto lang tayo ng egg, tapos tapa. Tapos mag-fried rice. Konti lang na fried rice para habol-habol din sa mga kinain sa Ilocos, ganun.
Eto na guys yung breakfast natin. Isang egg. Tapos yung tapa, nilagyan ko ng tomato kasi that's how we eat the tapa. Talaga kaming magkakapatid. And then fried rice, yung pinaglutuan ko nitong tapa. Doon ko niluto tong fried rice and we got a coffee there. Yes, let's eat! Hey guys, back to work na. One last video, i-review ko na lang tong Instaglow guys. Ito na siya para matapos na pagod na yung likod ko. Actually, mas nakakapagod pa yung mag-film, mag-prepare, mag-isip, ganyan, kaysa sa work ko sa hospital kong minsan. Pero, it's all worth it. Kasi mas nag-enjoy ako pag ganito yung mga work ko. Hey guys! Time check! It's already 3:02 p.m. And kakatapos ko lang guys na mag-video or mag-film ng 3 videos guys. And gutom na ako. Nag-start ako ng 2 p.m. And, grabe, ang bilis. Parang 1 hour lang nakapag-film ako ng 3 videos. Thank you so much, Lord. Kasi nag-prepare talaga ako ng mga yung mga sasabihin ko. Hindi naman siya script, pero yung mga bullets na kailangan kong sabihin sa video. So, medyo napabilis po yung gagawin natin. And, ngayon guys, i-charge ko muna tong phone ko kasi tong phone ko yung pinang-film ko. So, while charging, I might as well eat kasi gutom na ako. Parang sisipon na naman ako. Ayan guys, kakain muna ako. Hindi ko alam anong kakainin ko na naman. Finally guys, I'm done with all my filming stuff. Ayan. Yung mga kailangan kong i-film kasi sobrang delayed na nung mga ibang reviews ko. Kitang-kita talaga yung pagkakaiba guys. Oh. Kitang-kita talaga yung pagkakaiba niya. Yung may lotion tsaka sa wala. O, ganyan natin. Wala talaga eh. Ito yung walang lotion. Dark talaga siya. Pag nilagay ko pa siya sa baba, mas dark na naman siya. Yan. So, yan yung big difference guys ng Instaglow. And yung skin ko na nangingitim pa. Check ko muna guys yung to-do list ko. Where is my notebook? Kasi may ginawa akong to-do list ko para matapos ko na lahat-lahat ng kailangan kong gawin for today. And i-fix ko na tong area ko para malinis na yung mind ko. Diretso na yung trabaho. Para hindi masyadong magulo. Ganun. Okay guys, time check. It's already 4:43 p.m. and I'm so happy na na-accomplish ko na ang 9 out of 15 na task ko for this day. Sana matapos ko siya ng buong buo. So, continue lang to guys kasi pag may ganito talaga ako guys, yung ganyan, yung nililista ko yung mga things to do ko. Ayan, parang it feels so fulfilling kapag natatapos ko yung isang task. Tapos, parang mas focused ako na ito lang dapat yung mga gagawin ko. Ito muna yung gawin mo. Huwag ka munang puro puro post dyan or puro scan ng mga videos para sa YouTube, mga ganyan. So, mas focus talaga ako guys kapag may ganito. Yan. So, if you're also struggling guys sa mga time management ninyo, ito yung sinasuggest ko na gawin nyo. Isulat nyo, ay may nahulog. Isulat nyo lahat ng mga to-do list nyo guys or yung mga things to do for the day para mas focused kayo na gawin nyo yung mga yon. Hey guys, I'm currently watching the vlogs of Yeng and Dian. Sobrang sila yung stress relievers ko talaga guys. Pagod na ako kasi naglaba pa ako. After ko nag-film, nag-edit ako ng thumbnail na 3, and then nag-edit ako ng isang video, and then nagluto ako ng para sa dinner namin, and then naglaba ako ng isang 2 load. O, diba? Bongga, with banlaw yun guys ha, hindi matik yung washing machine ko dito. Tatanggal lang ako. Ang bango. Magtatanggal lang ako guys ng makeup ko kasi maghihilamos na ako tsaka magsha-shower. Good morning guys! So, itong vlog na tayo, close ko na siya. I realized hindi ko pala siya na-close. And right now guys, namumroblema ako. Hindi ko ma-upload yung January favorites ko. Parang may muta pa ako. Ayan, sinabi ko pa man din na grabe talaga. Basta ang hirap guys kasi wala na akong internet. Totally wala na internet. This past few days, yung isang video ko na 1 GB,
na-upload siya ng 22 to 24 hours. So, pinagtsatsagaan ko. Ngayon, totally wala na akong internet. So, yung PLDT, kahit i-call ko siya, kung hindi ako pupunta sa mismong office nila, hindi nila inaayos. So, anong sense na tumatawag akong ang hirap, mga besh. So, sana maayos na nila. So, yun lang, guys. Thank you so much, guys, for watching this video. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia. And I'll talk to you guys on my next one. Bye. Listen to my heart beat, beat.